Ako ay natitense. Nangingiral. Kinakabahan. Natatakot. So, broskies, naka-leave ngayon ng aking partner na si DJ Robin Shena. So good luck talaga. Nga pala mga kabisyo yes, kabisyo. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, ako ay umeere dito sa 90.7 Love Radio Manila every 9 a.m. hanggang alas 12 ng tanghali. Monday to Friday yan sa programang Dear Love. Dear Love sa Love Radio. Araw-araw. Hosted by Robin Shena and Conyo Bicolano. Kasama ko dyan si DJ Robin Shena. So kung saan piniplay namin dyan yung isang radio drama. Hinuhusgahan namin like super legit and all. So masaya yun kasi iba't ibang kwento ng buhay, drama ng buhay talaga na galing sa mga listeners, galing din sa inyo. So relate talaga kayo for sure. De maya-maya sasamahan ako ng isa sa mga iniidolo ko talaga sa radyo dito sa programa. So ibig sabihin mga kapartner ko siya dito, si Nicole Yala. So kalain mo kaya sobrang natitense talaga ako. Actually nung linggo pa, yan na talaga yung iniisip ko. Nag-practice pa nga ako Tapos, pero matinding pagdadasal talaga yung ginawa ko ngayon. Kasi, syempre, Nicole Yala na yun. Queen of Philippine FM Radio. 'Di ba? At saka, ngayon nga ang i-air namin ay tungkol sa isang office romance. Naiintindihan kong nasa isang kumpanya kayo ni Melvin. Pero magkaiba naman kayo ng department. Bakit ikaw pa tong laging nag-aaya sa kanya na sabay kumain? Ano, kulang ka ba sa atensyon? Maniwala ka sa akin. Kaibigan lang talaga kami ni Melvin. Saka wala ka bang tiwala sa boyfriend mo? Mahal na mahal ka nung tao. May tiwala ako sa boyfriend ko. Pero sa'yo, wala. 'Di ba? Pag-ibig na nabuo sa trabaho. Yan yung problema sa atin, kapag tayo ay nag-work na. Gustong-gusto nating pumapasok hindi dahil may sahod na. Well, syempre isa 'yon. Pero isa sa mga dahilan kung bakit tayo ganado sa opisina ay dahil sa mga crush natin. Naku. So, paano natin ikaw na lang ang ilang minutes o ano? Ma, meron lang naman po tayong 8 minutes. Tapos anong tawag ko sa'yo, ma? Nicole Yala! Parang nakakatawa, parang dakulisan na magkasama kami ni Uncle Dagol sa Bioflu. Hindi siya nakapagsalita. Lumabas kami kasi hindi niya alam kung tatawagin niya akong ma'am, ante. Ay pak, di mo kinaya yun. Pero ito kabisyo, mas hindi mo kakayanin. Dahil kasama ko si Nicole Yala! The Oragons are here! Ayan! Okay lang ba may kausap ka na medyo matanda yung boses? Kasi sanay ka na, ano ba yung boses ni Robin Shena? Mataas no? Mataas na masikip lang. Kasi Yan. maluwag na po ako. Confirm! Maluwag! Ay, bakit? Masikip si Robin? Di mo sure? Robin, alam mo, pumasok ka na. Or else mababackstab ka Correct! dito. Totoo. Lagi namang ganon. Kung sino ang wala sa outing, Oo. naku, yung mag-a-absent sa team building, Nako! sila ang topic. Siya ang ulam. Ginagawa mo na, Konyo, ay alam mong medyo weakness niya yung cleavage. Yan, yan. Tapos alam mo kasi, alam natin yan kapag lumalandi tayo at hindi, 'di ba? So pwede na, Natatakot ako sumagot na oo. Tsaka feeling ko dito, si Melvin, kaya tutok siya sa jowa niya. Hindi lang natin nakikita sa radyo, hindi pinakita si radyo Aha. Kasi siguro medyo balot dito si Sherry. Ayan. Oo, Pero kung correct. ang mga levels nito, Tanya Chalita Ayan, siguro ayan. Naku, siguro pa lang 30 seconds pa lang nung drama, bumigay na si Melvin. Kaso 'di ba, kailan lang medyo nagandahan si Melvin kay Sherry? Yan, nung nag-ayos na, bandang huli. Correct, Yung diba? nag-concealer na. Ayan.
Tsaka importante din talaga dito na you are surrounded by right people, I would say. That's true. Kasi kung si Melvin dito napabarkada sa mga maling tao, naku, tutuksuin siya. Sige na, wala namang makakaalam Yung mga sulsol. Ayan, malaki din talaga yung epekto niyan. Nakakaloka talaga. You should really choose your friends. Di, totoo. Totoo. Pwede naman yun I like that point. Pwede niya naman talagang sabihin na sige na, pre. Oo. Halatang-halata naman yung Sherry. Oo, tsaka- diba? Promise, tsaka walang magsasabi dun sa jowa mo. Ganyan. Diba? Malaki din. Kaya nga, tell me who your friends are and I'll tell you mine para ambagan tayo. Correct. Yan. Maganda yung core values As a kumikinang ina, Yan. I would like to remind Yung mga nanay na nakatutok sa atin ngayon, mother! Yan, Importante talaga na turuan mo ang iyong anak ng tamang values. Yan. Kasi dadalhin nila yan hanggang pagtanda nila. Tapos pag dinala nila yan hanggang pagtanda nila, alam nila kung ano yung tama at mali. Or alam nila kapag Totoo yan. papunta na ito sa kasalanan, papunta na ito sa downline ako ni Satanas. Umiinit na siya. Correct. Lumalabas na yung buntot, may lumalabas na sungay. Correct. Diba? Hindi na niya gagawin. Totoo yan. Diba? And ako, I will attest on that na role modeling is very important na nakikita True. sa mga parents talaga yan. Correct. Kasi kahit ako wala ng nanay, importante yung values na instill sa akin. Kahit wala na siya, yung tipong kapag gagawin mo na medyo taliwas na, parang may papalo Correct. sa'yo. Ang isipin mo, ano kaya ang sasabihin ng nanay ko? Correct. Alam ko lang talaga yung limitation ko yung pagtipong nakatatlong tequila na ako. Kailangan ko nang Yes. ilayo ang sarili ko sa mga Correct. nakaspaghetti, Tama. nakatube dahil alam ko Tama. may responsibilidad din ako sa jowa ko. Correct, totoo yan. Dapat Yan. alam mo yung limit mo. Limit. Diba? Self-awareness na tama. Pagka ika-apat na bote ko na to, sigurado, nako, lalandi na ako. Totoo Oh, yan. ganyan. Kaya dapat surrounded again by right people. Yes! And then this is not just for mga magjowa dahil it's important hanggang paglaki mo to be surrounded by the right people. I-let go na natin yung mga toxic sa paligid. Yan. Oo, nakakalason yun. At saka nakakapangit. Totoo, ayaw ang natin Botox natin. Totoo yan. Ako, Nicole Yala, maraming salamat sa pagtawid dito Of sa course. Dear Love. Syempre naman, pangarap to ng nanay ko. At pangarap ko to. Di ba na magkasama tayong dalawa, ang dalawang Uragon on air. Yan, Sarong Magayon at Sarong Urago. Isang Yan. malaking check ng pink na ballpen. Yun, mga kabisyo, maraming salamat. Nakasama niyo ako, Konyo Bicolano. At Nicole Yala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh my God! Until now, nanginginig ako. I mean, nagkulong muna ako dito kasi nanginginig talaga ako after nung pag-ere namin at pag-live kasama syempre of course si Nicole Yala, and wala lang, ganun pala yung feeling na makatrabaho mo yung boss mo at the same time yung tinitingala mo talaga sa industriyang pinagtatrabahuhan mo ngayon. I mean, pero nung nakikipag-ulay na ako sa kanya, I'm just so happy because although ramdam ko talaga yung pressure, alam ko na kumbaga wala sa wildest dream ko yung makaka-partner ko talaga siya kahit isang beses lang. And it feels like a dream, parang nangingiturugan pa din ako and all, and wala, nakikinig pa rin ako, and I'm just so happy. At least kahit papaano, if ever matapos yung karera ko sa radyo, nakapartner ko na si Nicole Yala on air and online, like super legit and all. Anyway, mga kabisyo, yes kabisyo, and mga broski, mag-aayos because nanginginig pa rin ako.